Grabe naman. Uy, grabe. Pwedeng magbalsa mga kabarako. Grabe mga kabarako, nakakaawa kalagayan ng mga tao dito. Bahang-baha pa dito mga kabarako, mabitak. Ikot na lang kami. Gitna pala ng sementeryo ito. Ano ba itong pinagagawa natin sa buhay natin mga kabarako? Gitna lang tayo. Uy! O yun, naku grabe mga ano rito mga kabarako. Nadali sila oh. Naku. Grabe talaga oh. Grabe, Kalawag to mga kabarako ha. Kalawag, Quezon. Good morning. 10:35 ng ating oras mga kabarako. Today is October 30. So very late ang alis natin for today's ride. Kumusta? Kung bago lang kayo sa channel natin, welcome sa Team Barako Motovlog. Yan, cancel sana na yung biyahe namin. Nag-resched na kami. Kaya lang medyo umayos ng konti ang panahon. Medyo umaraw kanina. So yan, nag-decide na kami na tumuloy kasi sayang naman ng ilang araw na walang pasok. So current location natin, Life Homes Rosario, Pasig City. Yan, shoutout sa mga taga Rosario, Manggahan dyan. Samahan nyo kami sa aming biyahe pauwi ng Camsur for today. Drive safe sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon, sa lahat ng mga kasabay, mga kasalubong natin sa kalsada. Siyempre magkasama kami ni Mrs. Barako for today. So let's go. Alright, magandang panahon, although makulimlim dito sa Pasig City, ano? Ayan, so nakakalungkot lang yung mga kababayan natin na yun, tinamaan at nasalanta ng bagyong Paeng. So update tayo sa mga kalsada. Kita sa isang magazine, dilawang yung suot. Yung may kalakasan ng hangin mga kabarako. Alright, 10:53 na ang ating oras. So dito tayo sa laging pinabaha, Baytown, Angono. So expect yan kasi pagkatapos ng bagyo, galing sa drainage eh. So hindi maayos ang drainage system dito. Lagi narereklamo tong kalsada na ito mga kabarako. Nung lagi mga dumadaan dito, parang hindi maayos-ayos eh. Dahil since katatapos lang ng bagyo, kaya baha talaga. Yung mainit nga, baha dito lagi. Yan, kaya pagkalanganin yung panahon at medyo dito kayo napadaan, yan, yun. So lalo pagka malakas, may kalakasan, dobli mag-aalangan talaga kayong dumaan dito kasi baka lumubog eh. Ayan, mula dito sa taas oh. Okay, yeah. Siyempre kalaban ng mga scooter tong ganitong kalsada, no? Let's go. 10:59, kitang-kita nyo yung putik sa kalsada. Ibig sabihin baha dito kahapon. Dito yan, parting Binangonan, Rizal. 11:18 ang ating oras mga kabarako. So dito tayo sa kaliwa. Welcome sa bayan ng Cardona. So pwede ka naman dumaan dyan sa kanan, papunta ng dadaan ka ng sentro ng bayan ng Cardona. Pero syempre dito lang tayo sa parang diversion. Alright, para pa rin sa mga bagong makakapanood ng ride natin. So pag dito kayo dumaan, so makakaliwa lang kayo dito. Ito yung marker nyo, yung Rotary Club of Cardona na yan. Kakaliwa lang tayo dito, going to next town, ang bayan ng Morong. So ito yung galing ng sentro ng bayan ng Cardona dyan. Alright, welcome to Morong. 11:23 ang oras natin. Dito muna tayo. Alright, isa to sa pinakamurang gas station dito. So dito muna tayo, Hebron. Okay, so first gas up natin dito sa Hebron, Morong, 235 pesos at 61.05 centavos, no, at almost 3.85 liters. Siguro abot na tayo ng ano niyan, ng Gumaka, Quezon. Let's go.
Naka, ba't may nakaupo? Mayari. Oo. Naku, bangga pa yata. Oh no. Ingat-ingat tayo, ride safe, ride safe. Ay, isa sa pinakamagandang preparation bago mag-ride mga kabarako, yung sapat na pahinga. Malaking tulong kasi sa ano mo, sa judgment mo at sa coordination ng parts ng katawan natin, yung sapat na pahinga. Kaya pagkakulang ka sa tulog, nako, naranasan ko na yan. Halos hindi ako natulog. Last July yun mga kabarako, pagdating namin nilagnat ako. Alokohan yan. Alright, so lagi tayong dumadaan dito, bandang kanan. So dadaan niya ng mismong bayan ng Tanay. So dito tayo dadaan, papunta ng Tanay din ito mga kabarako. Mas maluwag kasi dito eh. Pero syempre pag gumamit ka ng Google Maps, diyan kayo dadaan sa may bayan ng Tanay. Alright, let's go, let's go. 11:35 ng ating oras. So dito na tayo sa Baras, Rizal. Other side of Baras ito mga kabarako. Alright, 11:42 ng tanghali. So dito na tayo sa crossing Tanay. Dito tayo lagi nang gagaling sa bandang kanan na ito mga kabarako. Ano dito kanya-kanya dito What? Matira matibay. Diretso tayo. Ayan. Yeah. Wala nagka-traffic dyan, bibihira. Alright, 11:42, welcome to Pililla, Rizal. Ayan, malamig na dito. Let's go, let's go. Naku, pagkakahapon di mo kaya yan. Bahala ka sa buhay mo. Grabe, nakikipagkarera siya sa big bike. Talaga itong mga nakamiyo na to. Bakit ba hindi natin matanggap na hindi natin na kaya? Kaya big bike eh. Or common sense naman. Para mga kababayan natin nakikipagkarera sa mga ganyan. Ay nako. Alright, so yan, natatanunan natin ang mga windmill ng Pililla. Kakaliwa tayo dito. So basahin lang natin yung mga marker mga kabarako. Hindi tayo maliligaw dito. Dito na tayo sa mga kurbada ng Pililla. Parang wala tayong makakasabay ngayon mga kabarako. Naalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang. So nakakaingganyo talaga ditong mag banking. Kaya lang pagka doble ingat lang tayo dito kasi pupulutin talaga tayo sa portal. Shout out brother, ride safe. Alright, isa to sa pinakamalalim na kurbada dito. Ayan oh, di nyo makita yung kasalubong nyo. Ayan. Grabe lalim Woo! Pagdating naman dito sa kanan, talagang di mo makikita yung kasalubong. So busina. Ayan, yun. Daming uka ngayon dito mga kabarako. Daming mga pebbles sa daan. Alright, 11:54 na. Magtatanghalian muna kami dito ni Mrs. Barako sa Kawayan Farm Restaurant. Alright mga kabarako, dito tayo ngayon sa Kawayan Farm, Pililla, Rizal. So dito muna kayo magtatanghalian. Ganda ng paligid. Ayan, puro kahoy makikita natin dito. Napakasarap kumain Ayan. So dito kayo mag-order. So ito yung kanilang parang pwede rin dine-in area pero dito nag-order. Ayan. Very native yung kanilang setup. Ito yung kanilang pinaka marker. Alright, so waiting lang kami sa pagkain tapos kakain na kami. Dumating na yung namin, pagkain namin. So ito lang yung in-order namin. 3 kanin, sisig at saka chop suey. So meron din tayong iced tea. So ayan, kain na tayo kasi mahaba-haba pang biyahe natin. Mukhang gagabihin tayo. Alright, let's go. Alright, 12:57 na. Masyado ng hapon mga kabarako. So tapos na kami kumain dito sa Kawayan Farm Restaurant. So along Pililla Highway lang. So tutuloy na kami mga kabarako. Tuloy-tuloy na kami.
Let's go, let's go. Woo! Dami, sarap talaga mag-banking dito. Woo! Yun oh. Exactly 104. Welcome to Mabitac, Laguna. Baha daw dito kahapon eh. So tingnan natin ngayon. Pagbalsa na lang tayo pagka baha pa rin. Alright, 108. Talagang may enjoy mga kurbada dito sa Mabitac. Bahala ka sa buhay mo. Pati yung owner nagka-banking din ah. Let's go. Banking yung owner. Dahil pa naman nila, babanking din yung owner. Nice ride, tatang. Yan talaga, nag-landslide talaga mga kabarako. Amote yung mga bus dito ah. Ayan oh, yan oh. Kaya doble ingat tayo dito. Talagang pupulutin ka dyan sa portal na yan. Alokohan yan. Ay grabe mga kabarako ah. Ingat tayo dito sa Mabitac. Ingat, Mabitac talaga ang kalsada nila ngayon. Yun, dito tayo sa kabahan ng stretch na ito ng Mabitac. Yan parang parang lawa oh. Ibig sabihin naman kahapon sobrang taas dyan. Iyan oh. Uy, grabe. Pwedeng magbalsa mga kabarako. Ayan kabilaan oh. Ay grabe. May stranded ka pala dito. Grabe mga kabarako. Parang dagat. Palayan to, palayan. Buti nakapag-ani na sila oh. Ay grabe oh. Ay oo nga, baha pa oh. Grabe, baha pa dito mga kabarako. Oh no. So ayan oh. Ay grabe. Ang daming sasakyan dito, bakit? Anong yung meron? Nakakabaha pa sa unahan. Mukhang babalik tayo na wala sa oras ah. Okay, Bahang-baha pa dito mga kabarako oh, Mabitac. Ikot na lang kami. Santa Maria daw. Dito. Baka tumirik tayo eh. Ayan oh. Ikot tayo doon. Lalo tayo makakabala. Dapat wala, nag-highway kami. Saan yung ikot ng Santa Maria? Kakanan. Salamat. Ikot na lang kami. Detour. Taas pa mga kabarako. Lalo tayo na abala. Hindi pa daw kaya ng scooter. Hindi pa kaya. Wag, baka lalong madisgrasya motor natin. Sakit na sa ulo. Kasi taas pa ng tubig sa ilog mga kabarako oh. Ito baha pa rin dito pero kayang-kaya na natin. So dahan-dahan lang tayo. So sa katulad natin, nag-umabot na ng ehe yung baha, atras na tayo. So bahang-baha pa dito, tingnan nyo oh. I-enjoy yung mga bata oh. Uy, grabe naman. Mukhang babalik tayo ng Pasig. Saan po ikot tayo, Santa Maria? Salamat. Pagdating mo ng crossing, pag hindi kaya doon, dito sa crossing kakaliwa, ikot daw ng Santa Maria. Ay, sabay tayo, mukhang pauwi rin siguro. Ayan, ride safe kay brother Aerox. So yan, welcome to Santa Maria Laguna, Rice Granary of Laguna. Yun, dito pala mga kabarako. Ayan, so first time ko makapasok dito.
Dito daw, kakanan dito, Pami. So hindi ko lang alam pagdating sa Pami kung baha rin. Naku, gitna pala ng sementeryo ito. Ano ba yan? No. Ano ba itong pinagagawa natin sa buhay natin, mga kabarako? Suluhin mo yan! Ayan. Hala. Ano ba naman yan? Huwag kayo iyak! Let's go! No. Bagal pa ng Fortuner sa harap, oh. Kasi di kayo nagbibigayan eh. Bahala ka sa buhay mo! Malahin mo yan, oh. Sa gitna tayo ng sementeryo pinadaan. Yan, nasa trip natin ah. Sa voting yan. Yan, libre washing. Sana all! Hey, kaya ba? Kaya? No. Buti may detour, kundi uuwi tayo na wala sa oras. Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Gilid lang tayo, gilid lang. Buti si brother, naka-adventure bike, oh. Adventure bike. Tayo hindi eh. Ito ang kalaban ng NMAX. Huwag kayo iyak! Sakat naman sila kasi trip natin. Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Ay, kamote. Ako, sorry kuya, sorry. Grabe. Marasigan tayo. Maraling yata yung dapat dito tayo. Maraling yata yan, no? Huwag kayo iyak! Oo, tayo, kawawa tayo. Yung gulong yun, Ay! parang may problema ka. Ano ba ito may nagagawa natin sa buhay natin? Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Eh, dadamay mo ako sa hirap. Uy, ito pa. Uy! Ay, grabe. Ay, grabe. Dulas kasi. Parang gusto na naming bumalik ah. Bahala ka sa buhay mo! Buti na lang bago yung gulong natin. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's
no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that shit worse. Putik pa tayo dun. Ay grabe. Grabe mga kabarako, nakakaawa kalagayan ng mga tao dito. Oh no. Talagang lubog na lubog sila mga kabarako. Oh no. Nasa labas na sila. Kita ka lang ha. Tumirik na yata. Maraming pa kayo dyan. Tayo sa bandang gitna na tayo. Tayo sa ilagid ha. Nakawawa pala mga tao rito, tingnan nyo. Kita ka lang. Gitna lang tayo. Hindi. Bandang gitna lang tayo. Gitna lang, gitna. Alright. Grabe, daming stranded mga kabarako. Oh no. Grabe yung hindi palang daanan dun sa paano yun pa rin dyan? Grabe. Oo, grabe mga kabarako eh. Nakakaano yung... So ngayon lang natin nakikita yung actual na reality ng tama ng bagyo. So ayan, ayan oh. Lubog na lubog sila mga kabarako. Ito wasak-wasak naman dito yung mga ano dito. Oh no. Okay, so 1:43 na ng hapon, nandito na tayo sa Fami Laguna. Ako dito pa pala. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Wala tayong idea, ganito pala nangyayari dito sa dinadaanan natin. So 1:57, dito na tayo sa Paete. So ayan, mamarkahan natin yan, Mabitak, Paete, Laguna. Mabababang lugar dito. Alright, 2:18 ang oras natin. So dito lang tayo sa Lumban, Laguna mga kabarako. Tuloy-tuloy na tayo, let's go, let's go. Hopefully by 3 o'clock malabas tayo ng Lokban, Quezon. Grabe itong experience natin for today. Ginusto mo yan eh, nagpasarap. So 2:19, welcome to Pagsanghan, Laguna. Naku, matraffic sa mga part na sementeryo. Baha rin dito oh. Busy din sila sa paglilinis oh. Pati yung loob ng sementeryo nila, baha rin oh. Alright, so liko na tayo dito sa kaliwa. So going to Lokban, Louisiana, Cavite. Alright, exactly 2:28. Dito na tayo sa Cavite, Laguna. (2:43) ng hapon, nakakaramdam na tayo ng sobrang lamig. So malamang nandito na tayo sa Little Baguio, Laguna. Dito na tayo sa Louisiana. Oo, tama, tama. Ay, dito bakas na bakas yung mga dinaanan ng Baguio. Pauwi ito sila brother. Pauwi tayo. Ride safe sa inyo.
Dito pa nga kabara ako, dito sa may parting Louisiana. Ito, isa to sa pinakamalalim na kurbada. Ayan oh. Yan, napakalalim oh. Tsaka ang dilim. Pagdaan natin ng gabi dito, ayan oh. Mabubulaga ka dito oh, ayan oh. Oops, oops. Yan, yan. So, ingat-ingat lang tayo dito. Mga nakakasalubong ako nakakapote. Mukhang maulan sa unahan. Si Louisiana tayo. Mukhang masama pa nga ang panahon no? Alright. Time check natin, 3:40 ng hapon. So nandito pa rin tayo sa Tayabas Diversion. So tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Palabas tayo ng 4 o'clock sa Pagbilao. Let's go, let's go. Yeah, ride safe mga brother, ride safe. Ride safe sa mga nasa unahan natin. Honda Click 125. Ride safe mga brother. Alright, exactly 4 PM. So kalalabas lang natin dito sa Barangay Tambak, Pagbilao, Quezon. Ako, maputik. Ako, ang dami na namang butas dito sa may Pagbilao. Oh no. Ang dami pang putik oh. Saan kaya galing yung mga yan? Ang delikado niya sa kalsada. Yan mga kabarako. Bakit putik? Yan pa oh. Alright, 4:10 mga kabarako. Kasulukuin tayo nasa Pagbilao oh. Naninibago ako sa kalsada. Kamote, nagugulat ako sa dami ng butas. Lalo na yung mga asfaltado mga kabarako. Yan siguro dahil sa mga nakaraang pag-ulan. Nakikita nyo yan oh. Tinambakan lang ng mga putik. Ayan, doble ingat tayo. Lalo yung mga nagda-night rides. Ayan oh, mga kabarako. Ayan oh. Eto pa oh. So current location natin, Ono Fuel Pagbilao. So marami tayong mga nakikitang rider dito. So mga pauwi siguro to ng Bicol din, probinsya. So 1, 2, 3, 4, 5. Ingat kayo mga brother. Alright, so update natin din sa mga kalsada sa Pagbilao. Yan, patuloy na ginagawa mga kabarako. So ito yung malapit na sa may old zigzag mga kabarako. Yan no. So bandang kanan, ang daming mga bato, ang daming harang no. Doble ingat tayo dito. Ang daming uka oh. So yung mga galing ng Bicol, pauwi. Kanan kayo, di ba? Ingat tayo dito mga kabarako. Tingnan natin kung padadaanin tayo dito. Mukhang nakakabukas. So shoutout dito sa mga rider na nandito ngayon. So open for today 4:21. Ride safe to all. Yun. First time natin makakadaan ulit dito sa Old Zigzag Road. Tingnan natin, kumustahin natin sa loob. Kahapon hindi raw pwede, hindi nagpadaan dito. Ngayon nagpadaan. Hindi pa masyadong maayos pero nagpapadaan na sila eh. Sabihin baka walang bagong buhos ngayon. Kasi pag may bagong buhos din sila nagpapadaan. Ride safe mga brother. Ay grabe, putik dito mga kabarako, sobra. Ride safe to everyone mga brother. Ang putik oh, grabe. Ang dami nang hihingi, sayang wala tayong barya. Ayan, maputik ang old zigzag. Nanibago ang umakyat dito mga kabarako. Ayun ang luto yung nakaakyat dito after almost how many months na rides natin. So wag tayo masyadong bumuntot sa mga 4 wheels. Baka may mabitin eh. Tsaka inexperience. Walalay lang tayo. Picture tayo sandali dito. Grabe, medyo buhay ang Old Zigzag Road ngayon. Alright, shoutout sa mga dumadaan dito. Pabutin tayo ng ulan, mukhang magsisilong tayo nito. Let's go. Let's go.
Uy, grabe talaga. Grabe ang uka dito. Dito sa may tapat ng Timonan Zigzag Park. Talaga sobra. So yan, maganda na. Both sides, no? Completely sementado na, no? Both ways na ang pinapadaan, mga kabarako. Yan. So ibig sabihin, mula south at mula north, pwede nang dumaan sa Old Zigzag Road as of October 30. So back to Maharlika Highway tayo. Ito, makakasabayan natin. Ayan, grabe oh. So 4:45 ng hapon, tayo ay nasa Timonan, Quezon. Chinelas si sila brother. Hindi ko alam kung mapauwi sila ng Bicol. Pero malamang nabasa na yung mga sapatos nila at nagchinelas na lang. May daming butas dito, Timonan, mga kabarako. Uy, grabe mga tulay dito. Ayan, Maligaya Bridge at Timonan, Quezon. Ayan oh. Oy, sakto. Ayan pa. Talagang dadaling ka sa portal. Lalo ko nang mamabilis ka. Sentro ng bayan ng Gumaca tayo, mga kabarako. Nakapatrip natin. Sentro ng bayan ng Gumaca yan, ha. Kaya pag nandito tayo sa bayan ng Gumaca, ingat tayo sa mga riles. Yan. Ito, tingnan nyo to, oh. Lalaki ng bukay dito. Yan. Dito tayo dyan. Tingnan yan, mga kabarako, oh. Napakahirap magbiyahe kung walang passenger side. Tingnan nyo naman yun, eh. Kung dyan kayo tatama. Grabe, oh. Naku. Ay, grabe talaga, oh. Grabe, oh. Ayan, oh, mga kabarako, oh. Ayan. Kailangan yung tumaot yung general ko. Ayan, kailangan natin yung mga natawag natin. Grabe. Alright, 7:35 ng gabi, mga kabarako. Nandito tayo sa Lopez, Quezon. Medyo tumila. So nagtry sana kayo maghanap ng tutulungan dyan, pero wala eh. Punuan. So try namin sa Calawag. Pagka wala, diretso na kami. Let's go. Huwag lang sana umulan. Yun lang ang kalaban namin, yung ulan eh. O yun. Naku, grabe mga ano rito, mga kabarako, oh. Nadali sila, oh. Na-aksidente dun sa butas, oh. Naku, mga nakatsinelas pa. Yun ang kalaban dito, mga kabarako. Laking tulong nitong TDD Night Ranger natin, oh. Kita nyo yan, sa madilim, oh. Daming buhangin. So malaking tulong tong TDD Night Ranger natin. Ride safe bro. Tandaan lang sila, wala silang ilaw. Napakahirap magbiyahe ngayon, mga kabarao. Sobrang hirap. Ang daming butas sa kalsada. Grabe, Calawag to, mga kabarako, ha? Calawag, Quezon. Yan, Calawag, Quezon yan.
Dami na ng mga ayusin na kalsada. Grabe oh, grabe. Nakakaiyak. Kita kita sa isang magasin, dilaw ang iyong suot at